104.7 IFM. Report! Maaari nang makatanggap ng medical assistance ang mga indigent at financially incapable patients na nasa pribadong ospital base sa nilagdaang Memorandum of Agreement sa pagitan ng lokal na pamahalaan sa San Carlos City. Sa ilalim ng kasunduan, target na mabigyan ng tulong pinansyal ang mga nasa vulnerable sector tulad ng mga kabilang sa indigenous population, individuals in crisis situation na nangangailangan ng medikal na atensyon. 5 pribadong ospital sa lungsod ang kaisa sa naturang programa na kinabibilangan ng Virgen Milagrosa Medical Center, Blessed Family Doctors General Hospital, Christ Bearer Infirmary Hospital, Elguira General Hospital at Pangasinan Doctors Hospital. Tadaan sa assessment ng lokal na pamahalaan ang final billing na mula sa ospital bago mabigyan ng guarantee letter upang mabigyan ng medical assistance. Kaugnay nito, binigyan din ng tanggapan ang pagpapahalaga sa kalusugan na dapat unahin sa kabila ng kaakibat na pinansyal na bayarin. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.